Update, Nagtahan, Skyway, off from. Bukas na. Bukas po. Matagal. Bukas po pala yung Nagtahan flyover. Isa sa the best. Bagsak mo dyan na agad. Pakita lang namin po yung Nagtahan flyover, Mabini flyover. Kung ano na po yung status. Espanya Boulevard, Santa Mesa. Kasi construct dito yung left lane. Yan po. Yan. Kaya nagkakos ng traffic. Light vehicles lang po dito. Ayos naman na. Hindi na pinatang. Siguro kasi nakakasira ng gulong. Babush mga ka-trippers.